Mga kaibigan, Juicy TV here again and welcome back dito sa panibagong video dito sa aking channel. So, kumusta naman ang buhay-buhay natin dyan? Sana'y ayos talaga tayo. Mga kaibigan, ikaw ba ay isang OFW na gustong-gusto na makauwi sa bansang Pilipinas? Na nagdanais na makasama yung pamilya mo dahil ikaw nga ay sobrang apektado na sa pandemic na pinoproblema natin dito ngayon sa bansang Saudi Arabia? Pues mga kaibigan, merong good news ang Saudi government sa atin, lalong-lalo na yung Ministry of Human Resources and Social Development mga kaibigan, dahil sila yung nag-release makailan lang ng guidelines na kung saan nga ay pinapayagan na nila mga kaibigan na makauwi ang mga expatriates na gustong-gustong umuwi sa bansang pinanggalingan mga kaibigan, at lalong-lalo na sa mga expatriates nga na affected dito sa pandemic na pinoproblema natin ngayon. At kung ikaw mga kaibigan ay nakaupo lang dyan, hawak-hawak yung cellphone mo habang nanonood sa aking videos, ay huwag mong kalimutang i-subscribe na yan at i-click mo na rin yung notification bell nang sa ganun nga ay palagi kang updated sa mga upcoming videos na i-upload ko dito mismo sa aking channel. Syempre mga kaibigan, magtatanong kayo kung ano ba yung requirements, kung paano ang proseso, di ba? So tatalakayan natin yan later on mga kaibigan. Bago natin umpisan yon, ay gusto ko lang muna i-open up sa inyo yung bagong advisory nga ng Saudi Airlines at Philippine Airlines mga kaibigan. At i-share nga ito mga kaibigan ng Saudi Bus, isang legit page, Facebook page dito sa bansang Saudi Arabia, at hayaan nyo kung basahin sa inyo at nang sa ganun nga ay maging updated na rin kayo sa mga airline flights natin dito sa bansang Saudi Arabia. Kaya mga kaibigan, naglabas na nga ng advisory ang Philippine Airlines kanina lang at shinare nga ito ng Saudi Bus, isang legit Facebook page dito sa bansang Saudi Arabia, at hayaan nyo kung basahin ko sa inyo. All Philippine Airlines domestic and international flights are canceled until April 30, 2020 due to extension of Luzon Wild Community Quarantine period by Philippine government. We plan to resume flying by May 1, 2020 if the situation allows. So yung mga kaibigan, klarong-klaro nakasilado na nga lahat ng domestic flights at international flights ngayon buong April, at pinaplano lang mga kaibigan, pinaplano pa lang, ulitin ko po, pinaplano pa lang mga kaibigan na baka mag-resume sila ng biyahe this May 1. Mga kaibigan, wala pang siguraduhan yon kasi pinaplano pa lang at still, tentative date pa lang yun mga kaibigan, kaya wag muna kayong masyadong mag-excite, okay? We will announce the list of operating flights and routes once finalized. If your flight is canceled, we assure you that your ticket is safe and remains valid. Okay mga kaibigan, sa mga nagtatanong paano yung mga ticket nila, paano yung mga biyahe nila mga kaibigan, sinasabi nila mga kaibigan na your ticket is still valid and safe mga kaibigan, na pwede nyo pa siyang i-revoke, pwede nyo pa siyang gamitin the next time na gusto nyo bumiyahe. Kaya wag nang malungkot at wag na mag-worry mga kaibigan kasi your ticket is still valid pa naman. Naglabas na nga rin mga kaibigan ng advisory ang Saudi Airlines at hayaan nyo kung basahin ko sa inyo ito. All international flights to or from KSA have been suspended till 31st of May 2020. All international bookings must be cancelled and the tickets can be kept open and valid for 1 year from travel date to be used in the same cabin and same route without any restriction. So ayan mga kaibigan, klarong-klaro na suspended na po ang lahat ng international flights. Papasok man yan, palabas man yan dito sa bansang Saudi Arabia hanggang May 31. At kung ikaw nga mga kaibigan ay nakapag-book na nga dito sa Saudi Airlines, ay kinakailangang i-cancel iyon at huwag mag-alala mga kaibigan kasi yung ticket mo ay still valid pa rin naman siya 1 year from travel date. Okay? Kaya huwag mag-alala kasi still valid pa rin naman yung ticket mo ng isang taon. Naglabas na nga mga kaibigan ng advisory yung Ministry of Human Resource and Social Development, isang ahensya ng gobyerno dito sa bansang Saudi Arabia, na pinapayagan na nga nila mga kaibigan na makauwi yung isang expatriates na gustong umuwi sa bansang pinanggalingan, na kung saan mga kaibigan ay isa itong precautionary measures na pinapatupad nila dito sa bansang Saudi Arabia nang sa ganun nga ay maiwasan ang pagkalat ng pandemic na pinoproblema natin ngayon. So mga kaibigan, magtatanong tayo kung ano ba yung requirements, kung ano ba yung proseso, kung paano ba ang proseso nito. So ito mga kaibigan ay online application, o ulitin ko po, isa po siyang online application dahil alam natin dito mga kaibigan sa ngayon ay naka-totally lockdown tayo, naka 24/7 curfew dito, at the same time walang mga office na bukas dito ngayon, kaya yung proseso nito ay online application at ang tanging pwedeng lang mag-apply dito mga kaibigan ay yung mga employer ninyo, yung mga amo ninyo, yung mga sponsor ninyo mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan, tatalakayin natin, isa-isahin natin kung ano ba yung requirements, kung paano ang proseso at kung sino lang ba yung pwedeng maka-avail nito. Una mga kaibigan, limitado lang po ito. Para lang po ito sa mga expatriates na currently employed o still nag-work pa rin dito mga kaibigan at apektado nga dito sa pandemic na pinoproblema natin ngayon at gustong-gusto umuwi, okay?
Pangalawa mga kaibigan ay hinihikayat yung mga employer ninyo, yung amo ninyo or yung mga sponsor ninyo na mag-submit na nga lang ng isang application lang, isang application dahil ina-allow lang nila isang beses ka lang pwedeng mag-submit ng application every 14 days. Ulitin ko po mga kaibigan, isang beses lang po pwedeng mag-submit every 14 days. Ang pangatlo mga kaibigan ay dapat yung application ninyo ay nakasulat sa Ingles, katugma doon mismo sa pangalan na nakasulat doon mismo sa inyong mga passport. Ang pang-apat mga kaibigan ay kinakailangan yung mga employers ninyo, yung sponsor ninyo ay kumuha ng final exit visa kung ikaw ay hindi na babalik dito sa bansang Saudi Arabia, at kinakailangan kumuha rin ng re-entry visa mga kaibigan kung sa tingin ay babalik ka pa dito sa Saudi Arabia mga kaibigan, at kukunin nito sa MOI o ang Ministry of Interior. Ang panglima mga kaibigan ay kailangang i-finalize ng mga employer ninyo o yung mga sponsor ninyo yung end of service ninyo, katulad ng certificate ninyo, yung mga overtime na hindi nabayaran, yung mga annual leave ninyo na dapat bayaran. Kailangan mga kaibigan may makatibayan kasi isa rin yan sa requirements na hiningi nila. Ang pang-anim mga kaibigan ay kinakailangan din yung mga employers ninyo ay mag-submit nga ng complete medical examination ng mga employees na uuwi, dahil isa ito sa requirements na hinihingi ng MOH o ang Ministry of Health, nang sa ganun nga mga kaibigan ay ligtas o safe or negative tayo mga kaibigan na lumabas dito sa bansang Saudi Arabia. Ang pampito mga kaibigan ay kinakailangan yung mga employers niyo ay bumili ng ticket, o kinakailangan mga kaibigan na meron ng ticket na na-purchase para sa inyong biyahe. Ang pangulo ng mga kaibigan ay kinakailangan din dito na samahan kayo ng mga sponsors ninyo o yung mga employers ninyo mga kaibigan papuntang airport, nang sa ganun nga mga kaibigan yung proseso ng pag-uwi ninyo ay maayos. Baka kasi di natin alam na may mga ibang requirements para na kailangan doon. Nang sa ganun nga mga kaibigan, andyan sila handang tumulong, handang sila na handang sumuporta sa inyong pag-uwi. At ayun na nga po mga kaibigan ang 8 procedures o 8 requirements na hinihingi ng Ministry of Human Resource and Social Development mga kaibigan, nang sa ganun ay maproseso na agad yung mga papers ninyo ng mga employers, sponsors o yung mga amo ninyo mga kaibigan. Simple lang naman mga kaibigan yung mga requirements na hinihingi nila, at meron nga sila ditong binigay na link mga kaibigan na kung saan ay doon nyo pwedeng isubmit lahat ng application ninyo mga kaibigan, lahat ng requirements na hinihingi nila. So, yun mga kaibigan, ang bilis lang. Sobrang simple lang naman ito para sa mga employers natin na gustong-gusto rin na makauwi nga tayong mga Pilipino na naghangad na makauwi sa bansang pinanggalingan mga kaibigan. So, sana ay nakatulong sa inyong lahat, at sana ay naway sa mga kababayan natin na gustong-gustong umuwi, pag-isipan rin natin maigi mga kaibigan. Okay? So again, pag-isipan rin natin na ikaw ba talaga ay desidido na ba talagang makauwi sa bansang Pilipinas, dahil alam natin mga kaibigan sa Pilipinas ngayon, pagdating mo doon ay wala ka ring magagawa kasi wala ring trabaho, wala rin lahat mga kaibigan, at the same time, lalong-lalo sa ngayon mga kaibigan ay wala talaga tayong naipon, di ba? Sa mga hindi pa nakakaalam, pagdating natin sa Pilipinas ay meron tayong 14 days quarantine din. Hindi tayo basta-basta makakabalik o hindi tayo basta-basta makauwi ng diretso sa bahay natin, kasi kailangan muna natin magstay ng 14 days quarantine sa Pilipinas, kasi kailangan rin na i-check kung ikaw ba ay positive o negative dito sa pandemic na pinoproblema natin mga kaibigan. So, sa mga kababayan natin dyan, ito na yung pagkataon na makauwi tayo sa bansang Pilipinas. Sa mga na-excite dyan na makauwi, sa mga gustong makauwi dyan, ito na yung time mga kaibigan. Kausapin nyo na yung mga sponsor ninyo, ipakita nyo na to sa mga employers ninyo, sa mga gustong nga umuwi. Nang sa ganun nga mga kaibigan ay maumpisahan na yung proseso o mga requirements na kinakailangan ng Ministry of Human Resource mga kaibigan. So ayun lang mga kaibigan, na sana nga ay nakatulong, at good luck na lang sa mga kababayan natin na gustong umuwi sa Pilipinas, na sana ay maaprubahan yung mga application ninyo, at sa ganun nga ay makasama na nga yung mga pamilya nyo o mga mahal ninyo sa buhay mga kaibigan. Okay? At bago kong mga kaibigan i-end tong video ito, ay hayaan nyo nga akong iwanan sa inyo yung mga listahan ng Fowry at saka Enja Store na nagbubukas ngayon at still operate pa rin mga kaibigan. Sa ganun nga ay alam nyo kung saang location kayo pwedeng magpadala sa ngayon. At kung bago ka pa nga dito at hindi ka pa nakapag-subscribe, ay i-subscribe mo na mga kaibigan, i-share mo na rin to sa mga kakilala mo, na sa ganun nga ay aware sila at alam nila kung ano ba yung mga bagong batas at mga rules na pinapatupad ng gobyerno dito mismo sa bansang Saudi Arabia.